Good morning guys! Welcome to the vlog. So, ito yung vlog number 1 natin. Dumating na kasi yung in-order ko na action camera. So, i-unbox natin siya. So, ito siya. DJI Osmo Action. So, i-unbox natin yan. Itong nabili ko guys, bundle. May kasama na siyang charging kit. So may kasama na itong dalawang battery pack tsaka yung external charger niya. Oh my God! So, Wow! i-unbox na natin siya guys.
So, welcome back guys. Pasensya na kayo doon sa unboxing ko. Medyo pangit yung audio niya. Kaya nilagyan ko na lang ng background music. Sa ngayon, gusto kong testingin tong si Osmo Action. Ito na siya. Nilagay ko na siya sa monopod. So, lalabas tayo para makakuha tayo ng sample, pictures, and videos. By the way guys, nandito pala tayo sa Thailand. Baka paglabas natin, magtaka kayo, baliktad kasi yung orientation ng kalsada. Right hand drive kasi yung mga sasakyan dito. So tara na guys, labas na tayo. Let's go! Welcome back guys. So palabas na tayo ngayon. Ayan, nakamask tayo para safe. And dito sa Thailand kasi kailangan pag lalabas ka nakamask. Pag nahuli ka, medyo malaki yung fine. Medyo malaki yung bayaran. Wow! So hindi naman tayo lalabas ng sasakyan. Kukuha lang tayo ng mga sample videos and pictures using si DJI Osmo Action para makita natin kung talagang maganda yung mga kuha nito. So eto na, ipe-play na natin yung mga sample pictures and videos niya. Let's go!